Hello guys! Alis tayo guys. First time kong mag-drive ngayon. Since saglit lang naman. First time kong mag-drive after my confined operation. Hospital. Ayan. Pupunta kasi tayo ng doon dadalhin tong abo ng aming aso. Doon mo na siya ilalagay. Ayan guys. Plus yung kanyang parang altar. BUTSUDAN kung tawagin. Ayan, in Japanese belief. Ayan, andito na tayo guys. Dito natin dalhin si Max yung kanyang abo. Dito gagawa na ng altar saglit. At saka ilipat sa amin. Pinakamamahalan ng doggy ay mayroon siyang cancer sa buto na yun yung dahilan ng pagkamatay niya. Pinaghirapan niya ito ng 8 months, pero yung same day na ako yung ma-discharge sa hospital at yun naman ang pagkamatay niya. So nakakalungkot nga lang. Kahit sabihin nung kailangan nung magsaya dahil na-discharge ka na sa hospital. At yun naman ang pagkamatay niya. Guys, nandito yung buto ni Max or abo ni Max na doggy namin. Ayan, ilalagay namin siya dito kasi siya yung flagship sa aming opisina dito ang magkakaroon siya ng altar saglit, pero ilipat din sa bahay later. So yan. Awasiron lang dari kata-garo koko. Naalo ko dok. Oops. Oops.
は何でしょう。ゴミも全部ゴミ。だからそこ入れて。ちょうだいそのボンド。使いに。は？使うよ。その上にかける？グラスがあるからね。写真まだないんでしょ？クリスタルのあれ作ってもらおうかなと思って。は？クリスタルのか。写真撮りがない？引き出しがある。そっか。お願いじゃね。はい。よいしょ。なんでそっちから後ろから。よいしょ。なった？ライト。明るい。よかった。はい。あげるか？お線香。ライターも本当はそこ1個置いてないよな。そうだね。何もないんだもんね。うん。難しい。はい、置いとく。はい。はい、上手。上手だ。